Ay mga bay, so nagkaroon kami ng biglang ride dito. Kasama namin ang buong Calabarzon Riders Club. So ito yung mga bike nila, lalakihan versus 1,000 Ninja 650. So marami kaming kasama, puro big bike. So tignan natin yung mga bike nila. So marami rin ditong naka Super 4 legendary bike, Super 4 400cc. Ito old model na Kawasaki na 650 din, enduro, no, pang adventure talaga yan, pang akyatan. Napakalaki, limited lang yan, madalang mo lang makakita ang ganitong klaseng bike. So isa po ng Super 4 ni Zero. Ganda naman po ito, tulis. Ito, Super 4 din na ginawang copy racer. E-Max 550 o 560cc, hindi ako sure. Super 4 again, napaka-pogi. Super 4 ganda yun, legendary bike yung mga kasama natin. NMAX, Super 4 Babalaga sir? Anong channel sir? Ha? Chef Cortez. Bago lang? Alright, so follow nyo si sir. Ay, shoutout kay sir. Si motor ni sir ay 650 Ninja 650 Super 4. Ganda ng kulay, oh, yellow. I love yellow. 650 CX25R. Siyempre ang ating bebe, kasama ang ating bebe. Ayan, ito mukhang sariwa, bagong bago versus 1,000 SE ba? SE, parang SE. Yan, napaka high tech ng mga motor na to. C900 RS. Yan. At ito yung pinakamalupit mga bay, old model na CBR 600cc pero parang pa siyang bago, no? 1998 model, oh. Yun, napakaangas pa. Ang ganda ng tunog. Para siyang ano, no, na-preserve lang maganda yung katawan niya, makina, dahil napakakinis pa rin ng pintura. Siguro repaint na to, hindi man to ulit na pintura pa, pero napakaganda pa. I love this bike. Siyempre may kasama tayong jet ski dyan. Ito talagang pinakamalupit dyan, jet ski. Ayan, pagpura pantubig lang yan, Yamaha. Yun, oh, may nahiwalay na isa, oh. Kay Dosh Tornidas. Ayan, so itong grupo na to ay Calabarzon at silang Riders Big Bike, no? Yung Calabarzon, yun na yung kabuuan lahat. May Laguna, Cavite, Batangas. Ayan, Lucena, halo-halo to sila. So parang kami na lang nahalo dito, tiga silang Cavite. Yan, alright mga bay, napakasaya na makasama sa ride ng mga puro big bike. So first time nangyari sa akin to na makakita ng ganito karaming bike. Ito, yan. Yun, hope nag-enjoy kayo. Ito nga pala, si Born to be Ride.